So guys, that's the outcome. So parang nasa restaurant ka na rin. Diba? So guys, that's the outcome. So parang nasa restaurant ka na. Hello guys, Anna here. So gagawa tayo ng potato stuffing and steak. Yun. Instead na lumabas, luto na lang tayo ng steak and potato stuffing. So yan. So babalatan niyo yung of course, yung potato, and then ilaga. Tapos yung steak, in-overnight ko na siyang minarinate. So, ito yung steak na lulutuin ko. So, make sure na marinate siya overnight. Asin lang, asin, lemon, pwede rin suka, and then lemon, asin, at saka black pepper. Yan. Tapos, i-refrigerate nyo. Then, sa morning, pwede na siya lutuin. Okay? So, yan. So, to cook your beef, you have to turn on your yung gas range ko kasi is ganito ang setup niya. So, ito ang ginagamit ko, broil. So, ang lalabas, high. Instead na high, baka masunog kasi your beef will be overcooked. So, press mo again and then low na ang dating. So, yun. I-preheat mo siya and then start. And then, itong beef mo, pag na-preheat na ang iyong oven, ilalagay mo dito. Ganyan lang. Simple lang. Tray and then parang yun, ganito. May ganito na sa taas. Okay? So guys, ito na yung potato natin, na boil na siya. So try nyo lang about 30 minutes. Try nyo lang kung malambot nga. Wag sobrang overcook kasi hindi na siya masarap kainin. So all you need is garlic salt. Mahilig ako sa garlic salt because cooks for, at least may garlic na siya, and for blood pressure as well. So, black pepper, magic sarrrrap, of course, magic sarrrrap. I always use this, konti lang. And then, margarine. Okay? Meron din naman dyan sa Pilipinas ito lahat, diba? So, it's easy. And then, an onion leaves. So, ang onion leaves nyo, yun, kinat ko ng ganito kaliliit. Diba? So, isang lang, yung isang group ng onion leaves, yun, pwede nyo gamitin. Kung gusto nyo mas marami, that's okay. Pero, yung iba, ginagamit sibuyas. So, yun. So, lalagay na natin yung garlic. Depende sa timpla nyo kung gaano karami. Siguro mga 1 teaspoon. Ako kasi hindi na ako masyadong nagme-measure, guys. Na lang, diretso na lang.
And then, magic sarap. And then, pepper. Konti lang na pepper kasi grabe, ang amoy ng onion leaves is okay na. So, yan. Kaya onion leaves ang ginamit ko. Mas masarap ang outcome ng aking mashed potato. And then, while mainit pa ang patatas nyo, guys, lagyan nyo ng margarine. Margarine. So, about 2 spoonful. Ayan. Okay? And then, you mash nyo lang. Kung may masher kayo, much better. Mas easy. Tsaka mix na siya. Okay. So, ito yung sinasabi kong masher, guys. May butas may mga butas sa gitna. Ganon nyo. Tapos, kailangan mainit pa yung patatas para maluto pati yung onion leaves nyo. Diba? Ayun yun man yung lutong onion leaves, okay lang din. Klaro ba? Pasensya na, guys. Okay? Niluto ko na rin yung isa, guys, kaya baka masira. So, ayoko naman masira siya. So, yun. Ganon ang steak. Kalalabasan ng steak mo. Remember, pag kayo ay magluluto ng beef, pag steak, short time lang ang pagkaluto, hindi yung overcook kasi hindi na siya masarap. So, this is like 30 minutes na. So, another 15 minutes. Tapos, ginagawa ko, yun siya. For after 15 minutes, to turn off ko na yung yung aking no, actually after 5 minutes, ito turn off ko na yung aking stove. Kasi mainit pa yung stove, so makakatipid ka sa kuryente. So, yun, pwede siyang iwan doon sa loob. Okay? So, kailangan nyo lang is Alpine. Ito, dito ko nabili. Mura kasi. So, ito ginagamit ko. Ang tawag is no name. Ay, mura. No name. Pero sa Pinas, pwede naman Alpine. So, gawin nyo. Ganito na. Again, i-preheat nyo yung yung oven nyo dati. Pero ilalagay nyo sa bake. So, mga 350. I always start sa low fire. Pero palagi. Kasi pag dali masunog, diba? Turn off ko na yung aking oven, stove para sa aking steak. Yan, nilalagay natin sa lahat ng food natin. Ginamit ko ngayon is roasted. Gamitin nyo yung roasted beef. Don't put your milk yet. Your roasted, put your roasted union, pour your roasted union first. Onion. And then, your Alpine. Tapos, your garlic salt. Hindi nyo kailangan daming asin. Don't put lots of salt. Kasi baka aalat siya. So, depende sa inyo kung gusto nyo ng marami o hindi. And then, of course, may magic sarap. And then, so, yung bacon pan.
yan, lagay nyo lang yan, and then you bake it. Hindi naman kailangang maganda pagka-arrange or maganda ang shape. Basta luto lang siya. Okay? So of course, pagka kayo ay pupunta na restaurant, dito, mahal masyado. Like, yung kami lang dalawa, just the two of us, it's worth, $100. So, masyado yung mahal. So, kaya, gumagawa na lang ako para hindi mahal. Okay? So, ang nanonotice ko, nag-add sila ng vegetables, which is good. They are always like that here. Naglalagay sila ng veggies or salad. As long as there is vegetables na side dish niya. So, ito ginagamit ko, golder again. Ewan ko kung mayroong ganito sa Pilipinas, pero you can always use naman the fresh ones. Fresh ones is much better kaysa ganito. Pero kasi itong product na to, ang napapansin ko, hindi sila super luto. I mean, pag ininit mo, blanch, di ba? Iba blanch. Parang lang siya, soft lang, pero hindi siya kayang overcooked. Kasi hindi masarap na rin kung overcooked, di ba? So, din natin, and broccoli. Broccoli, where are you? So, tingnan nyo guys yung broccoli na nilagay ko. Fresh pa rin tignan. Sa ganitong lalagyan. So, you wash na ito, avocado talaga naman nito. Ganda pa rin yung avocado na ginagawa namin as shake. Kasi di ba mainit ng panahon ngayon. Pero, lumalamig na naman pala. Pero pag mainit ang panahon, masarap mag-shake. So, ito ginagamit ko. And then, nilagay ko to. So, iba-blanch nyo yan. So, kung magpa-blanch kayo ng veggies, so, dapat kayo, yung binuboil nyo yung water. So, ang blanching, ilalagay nyo lang yung mga vegetables, pero kukunin nyo kaagad after 5 minutes or 10 minutes. Para crunchy pa siya kung gusto pagkakain nyo. So, ito kailangan nyo guys. Veggies, golder again. Ito yung strawberry banana. And then, Alpine or evap milk. And of course, lagyan nyo ng honey. Ito. Kahit anong honey, pwede naman. Kaya lang, yan ang ginagamit namin. And then, hindi mo na actually kailangan lagyan ng honey kasi matamis-tamis na siya. But some people would want their shake na matamis-tamis. And then you can put a little bit of yung kaong or tapioca para masarap siya. Okay? Yung iba dinadagdagan nila ng ice, pero at first ako nilalagyan ko ng ice, pero ito pala ay already ice na siya. So, no need na. So, ganyan karami. Isang cup na to guys. Blender is okay. Okay naman yung blender. Mas maganda nga ang blender na malaki. Kasi, hindi mo na kailangan magsigawa. Kaya lang, pag huhugasan mo na,
ano, yung malaki siya, di ba? Ito siya. Ayan, may shake ka na. Para naman itong, di ba, sa atin halo-halo. Ayan. So, hindi na kami nag-ice cream. Ito na lang, guys. Kasi, ang ice cream, nakakataba. So, no need for ice. Nag-boil na siya. So, hindi nyo na kailangan mag-slice kasi slice na siya dati, di ba? Blanch. Ito masarap kasi pa, may mga beans, batong, carrots. Mahilig kami sa carrots. Always may carrots kami sa lahat ng kinakain namin na may vegetable, guys. Kasi alam niyo naman ang carrots, antioxidant, especially me. Dumaan ako sa breast cancer. So, I have to be very careful with my diet. Ito siya, oh. Tingnan nyo yung ano niya. Nga? Parang luto na siya, pero hindi siya yung sobrang luto. Ay, hindi. Hindi pala siya luto, pero ice na siya. Ayan. Broccoli, maganda ang broccoli sa prostate cancer. Kaya mas maganda kung may broccoli kayo. Kaya kung bibili kayo ng broccoli, kahit yung fresh broccoli, lagay nyo lang sa ganito or ziplock. Tapos i-frozen nyo, hindi siya masisira. Pwede mo na i-turn off itong kuan mo kasi mainit naman yung water para hindi naman sayang yung electric current ninyo. Ano, cook it very well kasi luto na pala siya, oh. Oh. Init na lang. Guys, sa Canada, mahilig silang kumain ng hilaw. You know what I mean? Raw vegetables, ganon. Yung broccoli, yung peas nila, yung carrots, ganon. Tapos may dip sila. Minsan may dip sila, minsan wala na. Diretso na lang kinakain nila. So, I think it's very, healthy siya kasi, di ba, fresh na siya na vegetable. So guys, that's the outcome. So, parang nasa restaurant ka na rin. Diba? Okay, please subscribe, like, and comment down below. Okay, don't forget. Bye.